Naranasan nyo na ba may nangbabackstab sa'yo? Pinag-uusapan ka, habang nakatalikod, sinisiraan ka ng mga bagay na hindi naman totoo. Then, para sa'yo ang video na ito. Hey youth! Ako nga pala si Chris Pio at ito ang Youth Steps! So, what's up sa inyo mga kalakbay? Kung nag-click ka sa video na ito, congratulations! Marami kang bashers! Dati, lagi kong iniisip yan ng iniisip eh. Yung mga bashers, yung mga taong nagsasalita sa likod ko or yung mga comments. Just to be clear, open tayo for constructive criticism. Lalo sa experience ko sa Youth Steps. Marami, hindi na nga nagsusupport sa Youth Steps eh medyo may mga negative pang nasasabi. Ang mission lang naman ng Youth Steps is matulungan ang mga kabataan na nasa loob ng simbahan na magdala ng mga kabataan na nasa labas o mga kabataang hindi pa nagsaserve. But some people look it negatively. Pero tapos na ako dun. Yung mga taong nagbabackstab sa atin, be grateful! Kasi, ibig sabihin nun, nasa unahan kanila. Kaya nga tinawag na backstab kasi ibig sabihin nasa likod lang natin sila. They will never get beyond us kasi they keep on backstabbing us. Lagi lang sila sa likod. And for those na pinupull tayo pababa, isa lang ibig sabihin nun, tayo ang nasa taas nila kaya they keep on pulling us down. Paano yung hila? Paano yung hila? Ganun. Yan. Yan, pati sa vlog, nag-i-interrupt ka. At para dun sa mga naggagawa ng kwento sa atin, let's just smile at them because we know the truth. God knows the truth. Pati si Jesus, maraming bashers. Maraming nagpupull down sa kanya, maraming nagbabackstab sa kanya. Pharisees, scribes, iba pang matatanda ng bayan. Natalo ba nila si Jesus? No. They even gain more followers of Jesus. You know why? Because Jesus doesn't care about the bashers. He cared about the flock, the church, the ones who believe in Him. What I'm trying to say is, focus on those who want to journey with you. Dun sa mga totoong nagtitiwala at naniniwala sa'yo. Kasi sila lang naman yung totoong makakatulong sa'yo. Because they will give constructive criticism and never a destructive one. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng tao na tuloy pa rin ang suporta sa Youth Steps sa paglalakbay na ito ng mga kabataan. 2 taon na po tayo. 2 taon na rin tayo nag-i-strive para mas marami pang kabataan na nasa labas ng simbahan, ng mga natatakot ma-judge dahil marami kasing judgers sa loob ng simbahan ay makapasok at makapagsilbi pa rin. We want to journey with them. They are not unchurched. They just don't want to get near because they are afraid to be judged. And the Youth Steps is here to journey with you guys. If you cannot go to the church, we will bring you the church. Because when 2 or 3 are gathered in Christ's name, in Jesus' name, He is there. And that community is called church. So, kung na-bless ka ng video na ito, pwede mo itong i-like, pwede mo itong i-heart, pero kung basher ka, sige, pwede mo panoorin, pero mag-comment ka, ikaw bahala. Salamat sa inyo, guys. And I hope na natulungan kayo nito. And our step for today, focus on those who believe in you, not those who backstab you, those who keep on pulling you down. They are not worth of your time. Invest your time in those mga taong worth it ng time mo. And they are the ones who cared for you, who believes in you, who loves you, and who wants to journey with you. So yun lang. Thank you and God bless you all.